Hi guys! Another lesson na naman tayo. That is Grade 6 Math, Quarter 1, Module 3, Lesson 1. Dividing Simple Fractions and Mixed Fractions. Paano nga ba tayo mag-divide ng Simple Fractions and Mixed Fractions? Yun ang pag-aaralan natin ngayon. Meron tayong tatlong examples dito. Okay, so ito is Simple Fractions lamang. Ang ating pangalawang example is um Whole Number by Mixed Fractions. Mixed Fractions siya kasi meron siyang whole number. And then, ang pangatlo is mixed fractions. Pareho silang mixed fractions kasi pareho silang merong whole number. Alam nyo ba na ang division of simple fractions and mixed fractions is napakadali lamang niya? Kung alam nyo ang multiplication, napakadali na lang para sa inyo itong division. Kung hindi nyo pa napanood ang ating multiplication of fractions, pwede nyo siyang panoorin para mabilis na lang maintindihan ang ating division. Okay, so first example tayo. 8 ninths divided by 2 fifth. Kapag nag-divide tayo, ang gagawin natin is Kokopyahin natin itong ating first fraction. So, ang first fraction natin is si 8 ninths. Kokopyahin natin si 8 ninths. And then, pagkatapos, ang ating division is gagawin natin siyang multiplication. Okay? Again, kokopyahin natin ang ating first fraction at ang ating division gawin nating multiplication. At ang ating pangalawang fraction, kukunin natin ang reciprocal. Ano yung reciprocal? Kabaliktaran. Ang kabaliktaran ni 2 fifth is 5 over 2. Again, kukunin natin ang first fraction. Ang ating um, division, gawin natin multiplication. At ang pangalawang fraction is kukunin natin ang reciprocal or kabaliktaran niya. So ang kabaliktaran ni 2 fifth is 5 over 2. Now, proceed na tayo sa multiplication. Sa multiplication of fraction, alam natin na i-multiply natin ang numerator, pagkatapos i-multiply ang denominator, at i-reduce into lowest term, meron na tayong sagot. Okay, so i-multiply natin. 8 times 5 is equal to 40. Over, 9 times 2 is equal to 18. Okay, so ang sagot natin is improper fraction kasi mas malaki ang ating numerator. Kapag malaki ang ating numerator, ang gagawin natin is gawin natin siyang mixed fraction. Okay, so hindi kayo pwedeng maglagay ng sagot na improper fraction. Kailangan nyo talaga siyang gawing mixed numbers gaya nito. Paano yun siya gagawin? So ang gagawin natin, itong si 40, i-divide natin sa 18. So, 40 divided by 18 is equal to 2. And then, 2 times 8 is 16. Bring down 6, carry 1. 2 times 1 equals 2 plus 1 equals 3. Subtract. 40 minus 36 is equal to 4. Okay. So, meron na tayong sagot. Ang sagot natin, ito yung ating whole number. 2. Ito ang ating numerator. 4 over ating denominator na 18. Okay, so 2/4 over 18. Now final answer na ba ito? Hindi pa. Kasi si 4 over 18, pwede pa natin siyang i-reduce sa paggamit or sa pag-divide sa kanila pareho sa kanilang GCF. Paano naman natin hanapin ang GCF or greatest common factor ni 4 at ni 8? Or maghahanap tayo ng number na pwedeng ma-divide sa kanilang dalawa. Okay, so ang ang common factor ni 4 is 4 times 1 and 2 times 2. Okay, so ito yung mga number na kapag i-multiply natin, mag-result siya into 2. Ito yung tawag, ang tawag natin sa kanila is factors. Sa, so, sa 18 naman, ang factors ni 18 is 18 times 1, 9 times 2, and 6 times 2. 3. Okay, so ito yung mga factors ni 18. Now, ang gagawin natin, hanapin natin ang kanilang GCF or greatest common factor. Okay? So saan sila nagkapareho? Sa 1 at sa 2. Okay? So ano yung pinakamalaki pinakamalaking nagkapareho na factor nila? C2. Si so ibig sabihin ang GCF ni 4 at ni 18 is 2. So i-divide natin sila pareho sa 2. Okay? Divide 2. Okay, so ang sagot natin, nilipat lang natin siya kasi hindi na magkasya. So ang sagot natin is 2, 4 divided by 2 is equal to 2 over 18 divided by 2 is equal to 9. So ang final answer natin sa 8 ninths divided by 2 fifths is equal to 2, 2 over 9. Ito na yung final answer natin. Dito naman tayo sa pangalawang example. Meron tayong whole number at mixed numbers. Okay. So ang whole number natin, alam na natin na kapag whole number yan siya, Automatically meron siyang denominator na 1. So si 10 is meron siyang denominator na 1. So 10 over 1. Kapag whole number, hindi tayo pwedeng mag-divide. So ang gagawin natin si whole number is lalagyan natin siya ng denominator na 1. So understood na yan siya na lahat ng whole number, kahit na anong number pa yan siya, meron siyang denominator na 1. Kasi 10 divided by 1 is equal to 10. So same lang ang kanilang value. Kaya meron silang denominator na 1 lahat. So 10 over 1 divided by now ang ating mixed numbers. Ang gagawin natin, hindi tayo pwedeng mag-divide kapag mixed numbers ang ating fraction. So ang gagawin natin is gawin natin siyang improper fraction. Paano 'yun siya gagawin? Itong ating denominator i-multiply natin sa ating whole number, okay? So multiply and then i-add natin ang ating numerator. Pagkatapos, i-add. So, 4 times 3 is equal to 12. Plus 1 is equal to 13. And, kopyahin ang denominator na 4. Okay? Again, ang ginawa natin para maging improper fraction, ang ating denominator, i-multiply sa whole number. So, 4 times 3 equals 12. Pagkatapos, i-add ang numerator. Plus 1 equals 13. At kopyahin si denominator na 4. Okay, so proceed na tayo. Kopyahin natin ang first fraction, that is 10 over 1. At ang ating um, division, gawin nating multiplication. And then, kukunin natin ang reciprocal ng pangalawang fraction. So, 13 over 4, ang kanyang kabaliktaran is 4 over 13. Now, proceed na tayo sa multiplication. So, 10 times 4 equals 40 over 1 times 13 is equal to 13. Again, ang ating sagot is an improper fraction. So, i-divide natin siya para maging mixed number ang ating sagot. So, 40 divided by 13 is equal to 3. 3 times 3 equals 9, 3 times 1 equals 3. Subtract. 40 minus 39 is 1. So ang sagot natin is 3 1 over 13. Okay. So ito na yung final answer natin. 3 1 over 13. Last example na tayo. Okay, so po, pu puro siya mixed fractions ang ating third example. So first, ang gagawin natin is gawin nating improper fraction kasi hindi tayo pwedeng mag-divide ng merong mixed fractions. Okay, so gagawin muna natin siyang improper fraction. So itong denominator, i-multiply sa whole number. Pagkatapos, i-add natin ang numerator. So 7 times 9 is equal to 63. Plus 5 is equal to 68. Over, kopyahin natin si 7. Again, 7 times 9 is equal to 63. Plus 5 is equal to 68. Tapos over 7. Okay, so divide. 8 times 2 equals 16. Plus 3 equals 19. Over 8. Ayan. So, improper fraction na, na siya. Pwede na tayong mag-proceed. So, kopyahin natin ang first fraction, that is 68 over 7, at ang ating division, gawing multiplication. Ang pangalawang fraction, kukunin natin ang reciprocal or ang kanyang kabaliktaran. So, that is 8 over 19. Okay, so proceed na tayo sa multiplication. 68 times 8 is equal to 544 over 7 times 19 is equal to 133. Okay, so improper fraction ng ating sagot, gawin natin mix number. So si 544, i-divide natin kay 133. So 544 divided by 133, 544 divided by 133 is 4. 4 times 3 equals 12, 4 times 3 is 12 plus 1 is 13, carry 1. 4 times 1 equals 4 plus 1 equals 5. Okay, so subtract. 4 minus 2 equals 2. 4 minus 3 equals 1. 5 minus 5 is 0. So, meron na tayong sagot. Ang ating whole number, 4. Ang ating um, numerator, 12 over denominator na 133. So, ang sagot sa 9 and 5 over 7 divided by 2 and 3 eighths is 4, 12 over 133. Ito na yung final answer natin. Okay, so alam nyo ba na merong shortcut sa pag-solve ng ating division of fractions? For example, itong 8 ninths divided by 2 fifths. Okay, so paano natin siya i-shortcut? So 8 ninths divided by 2 fifths. Ang gagawin natin is gagamitin natin ang butterfly method. Okay, so ang butterfly method is pwede natin silang i-multiply agad. Ayan, and then multiplication. So, 8 times 5 equals 40 over 9 times 2 equals 18. Okay, so diretso na tayo dito. Pwede na natin siyang gawin agad na butterfly method. So, 40 divided by 18, of course, is equal to 2, 4 over 18. Kapag i-reduce natin ito lowest term, magiging 2, 2 over 9. Okay, okay. So, pwede nyo gawin itong butterfly method natin para mas mapadali ang inyong katsol. Okay, so that's all for today's video guys. Sana inaintindihan niyo ang ating lesson for today. See you on our next lesson. Bye!